Good day mga sano, magandang araw sa inyo. Nandito tayo sa Mactan Cebu International Airport kasi susunduin natin si Mrs. So habang naghihintay tayo mga sano, iikot ko kayo dito sa airport para makita niyo yung Mactan Cebu International Airport. Maraming salamat nga pala sa mga sano ko nga nag-subscribe at sa mga nag-view ng video ko, ng vlog ko. Maraming salamat. At sa mga mag-view ng vlog ko, please paki-subscribe na rin. Maraming salamat sa inyo. So tara, ikot tayo. Tayo na mga sano. So papunta tayo ng Departure International. So kumbaga itong sa likod ko, kumbaga halimbawa sa likod ko mga sano, ito yung galing city. So we're inside the airport na. So ayan. May video ako noon pero hindi pa ako marunong mag-video noon. Ayan. Ayan siya mga sano. Ayan. Punta tayo ng International Departure. At saka dito sa kanan mga sano, may corner dito. Ito yung entrance ng isa sa entrance ng Philippine Airports Air Base, yon. Kasi mayroon din doon sa kabilang barangay doon sa this one. Camp Ibuin. Yan There's yung warning pa. Airports. Air Base pala, sorry. The warning. What warning? Look, I saw the warning. What warning? What is warning? Warning means it's warning is safety precaution, babe. Oh, it's closed. Oh, we can't go there mga sano. Ayan yung Departure International. Ay, hindi tayo makapunta. How long it will be open? I don't know, after maybe when it's safe na, babe. So ayan, dito siya yung may naka-block mga sano. Paakyat siya doon. So itong overpass na to, ito. Yan yung doon. Yan. So kaya pala ngayon pala So guys, doon sa old terminal pa yung departure mga sano sa ngayon. Kasi hindi nga nila magamit tong, kasi wala namang masyadong flight kasi kaya hindi nila ginagamit tong bago. So domestic at international doon lang muna sa dati. Yeah, I know. Sorry mga sano. Kaya pala si Mrs. doon nag-duty. Yeah, pag may flight kasi doon yung departure. Well, next time hanapin nyo lang din sa video ko yung tour ko sa inyo sa airport. So, ito yung international na arrival dito. Yan. arrival. So, ngayon kung arrival, nagagamit siya sa ngayon. Kahit ngayon. Pero yung departure doon sa old terminal pa. So ayan, ito yung ang hallway ng arrival dito sa international lang to, international lang. Yeah, ayan terminal arrivals, terminal 2 arrivals dito yung international. Ayan, dyan. Arrivals. So yan yung from parking yan na road. Ayan. So ayan lang. Pwede nating ikot ko kayo mga sano doon sa old terminal o yung domestic at international dati. So dito sa left, dito is going to the city. So punta tayo ng terminal. Yan. So maliit lang naman. Yan yung parking dito. Yan, parking ng mga employees. Magpa-park tayo dyan mga sano, pero since umiikot tayo, iikot ko na lang kayo doon sa pinaka old terminal niya. Yeah. Because it was closed. Yeah, yan. So dito na yung bagong parking ng airport mga sano. Diyan. Ayun walang ang katao-tao doon. Ayun. Konting-konti lang yung mga nagpa-park doon. Doon. So ito yung diyan yung gate ng Civil Aviation Authority. So ito yung terminal. Ito yung old Mactan International Airport dito, domestic and international dito.
And then there's airplane. So sa ngayon, ito lang yung ginagamit nila. Ito lang yung medyo fully function dito. Ayan o, nirenovate nga nila. Gumanda na nga. Dati ano lang to. We went there with Bella. Yeah. Ayan. Ayan mga sano. So, quick pick lang tayo mga sano. Ayan. So, there. Is Mommy is there? No, Mommy is at the International Departure Office. Come on. Hurry. So, ayan. There's airplane there. So, ayan siya mga sano. We lived there once. So, hanggang dito. Ayan. So, hanggang dun. Tsaka, ayan, dulo. Tsaka parking na rin to dito mga sano for, I think, nagpipick up din. Mostly tourist, ayun, taxi. Ayan. So, puntahan natin yung domestic arrival. Nasa baba lang nito, dito bandang kanan. So, puntahan na lang natin para maikot ko kayo ng maayos mga sano. So, dito. So, ito naman yung exit. So, dito tayo sa arrival. Dito. Na-vlog ko na to dati mga sano, pero malabo pa yung ano ko doon, video. Hindi pa ako marunong masyado. Hanggang ngayon hindi pa rin ako marunong. O see, nandito na yung mga for hires. Mga taxi, tourist van. Ayan. So ito yung, dito mismo straight ahead. Yan yung arrival. Allowed to go there too? Arrival dito mga sano. Yan diretso. So dito kumbaga, dito maglabasan yung mga passenger. Ang ano, domestic. So ayan, dito, ayan. Ayan. So dyan mismo. Dyan mismo mga sano. Dyan yung arrival. So dito yung mga tao dito sa hallway. Tapos dito sa ano, dito maghihintay. Dito na yung halimbawa, dito na yung mga family nila o mga sundo. Dito may mga bay. So pwede mag-park dito sa side dyan. Tsaka dito. But Mommy's not here. Dito mga sano. So ito yung arrival. Ito yung mga, dito mag-aantay. Halimbawa dito, pa-park tayo dito. Halimbawa may hinihintay tayo. So dito tayo magpa-park. O di kaya doon sa kabila, pwede rin doon. So malaki na siya mga sano, unlike before na hindi siya masyadong organized. Ayan. So let's go sa ano, kumpletuhin na lang natin sa ano, pati yung exit. So galing na tayo dito. Halimbawa nasundo na natin yung mga may sinusundo tayo. So exit na tayo. So ayan. So exit na tayo. Yan, ito yung exit. Ayan. Ito yun mga sano. So kung dito ka sa ano, sa gitna tayo, wala tayong lane. So kung dito ka sa right side, yan yung exit to the city. Since babalik tayo doon, susunduin pa natin si Mrs. So dito tayo sa left. So ayan. Ayan yung Pagcor, yung casino. Ayan dito din sa kaliwa. So ayan yung exit going to the city. Mandawi City and Cebu City. So dito tayo sa kaliwa. Ayan. So ayan. Siya nga pala sano, mga sano. Ito pala yung waterfront. Yan yung waterfront hotel. Yan. Ito yung entrance nila. There, Papa. Yeah, we went there. Yeah. So again, punta tayo. This road is the main road to. Main road to mga sano. So main road to, both international and domestic. So again, dumaan tayo dito kanina. Umikot lang tayo. So ito right side dyan is airbase. So dito kakaliwa tayo kasi diretso doon. So no entry.
Yun yung international departure. So dito tayo. So ayan. So ayan. So pasok tayo ng parking mga sano. Actually employees parking yung pasukan natin. Yun yung pinasukan ng motor. So nandun sa unahan yung parking ng pay parking nandun. So dito tayo. Teka, kuha lang ako ng ID. So ayan siya mga sano, ipapakita natin sa kanya to. Ayun, nabukas na, nabukas yung unahan. So wala nang harang. So dito mga sano is employees parking dito, mga government agencies din. So doon yung pay parking doon. So walang, bihira yung mga empleyado lang yung mga nandyan, So walang nagpa-park. So may mga naka-assign yung mga parking dito mga sano. Dito sa kaliwa yung Bureau of Immigration saka Bureau of Customs. Yan papasok. Pero hindi na tayo pupunta doon mga sano. Kasi mga 5 minutes lang si Mrs. Dito na lang tayo, hanap na lang tayo ng bakante dito. Hanggang sa sitahin tayo. Ayan, dito lang tayo. Oops, oopsie. So there mga sano. Parking muna tayo. Since kanina mga sano, hindi tayo makapasok doon sa, hindi tayo makaakyat sa international departure kasi naka-block nga kasi hindi siya functional ngayon. So dito na lang kukuha tayo sa parking dito sa baba mga sano. Ayan. Doon yun. Yan likod na yun, airbase. Kita niyo yung airplane na inano na lang. Pambaga na sa museum na lang. So ayan Diyan siya yung international departure. So ang baba niyan is arrival. Idadagdag ko lang sa tour natin sa airport mga sano dito. Lalapitan natin yung arrival since susunduin na natin si Mrs. So dito yung palabas lang. Saka doon yung magpa-park, doon dadaan. So dito kukuha tayo ng card. Kukuha tayo ng card dyan dito. Oops. Yan. So yan mga sano, kukuha tayo ng card dito. Yan. Welcome to Machan Cebu International. Thank you. Ayun. So let's go straight. Ayan na yung mga kasamahan ni Mrs. Nagsilabasa na. Si Hazel. So diretso tayo. Ito na yung pa-arrival mga sano. Ito nakalapit talaga tayo sa arrival. Ayan. Kita niyo yung parking mga sano. Walang nagpa-park. So dito balik tayo dito. Ito yung arrival. Ayan na si Mrs. naghihintay. So bigay natin yung card dito. Good afternoon. Ayan. So this is the arrival mga sano. So dyan ang arrival. Dyan mismo yan. So yan na si Mrs. So dyan. Traditional lang po to sa tour natin mga sano. Hi. Ayan. So dyan yung sa taas, yung bubungan doon, yung curve, yan yung departure. So baga arrival is sa baba. Ito na yung hallway pinakita ko sa inyo mga sano. Okay mga sano. Yan yung additional sa tour natin. So exit na tayo. Exit na tayo mga sano. Dito exit na tayo ng airport. Diba? Yan. So dito tayo sa kaliwa na lane kasi going to the city na yan Yan, meaning lalabas na tayo. There you go, alog. Matumbo. What do you mean matumbo? Dito. Dangerous house, daan. So ayan, exit na tayo mga sano. Again, yung building na yun sa right side, di masyadong makita, is waterfront. So exit na tayo ng airport. Alis na tayo ng airport. At saka in 2 minutes nasa highway na tayo ng Lapu-Lapu, Pusok. So stay tuned mga sano.
So ayan, exit na tayo ng gate mga sano ng airport. Ayan na. So palabas na tayo ng vicinity of Mactan, Cebu International Airport. So thank you mga sano sa pagsama niyo sa konting tour ko. Thank you. So ayan po, naikot natin sandali yung Mactan, Cebu International Airport. Kasi inulit ko kasi yung una hindi masyadong detalyado. Right, babe? Yeah. So we did it again. So maraming salamat sa inyo mga sano, sa mga nag-subscribe. Again, sa mga mag-view ng vlog ko, please naman paki-subscribe po. Tulungan niyo ako kasi gumagapang pa yung channel ko. Tulungan niyo ako, please subscribe. And mag-view rin kayo sa iba kong video. So again, maraming salamat. At yun ang inaikot ko kayo sa Mactan, Cebu International Airport. Maraming salamat po. Please subscribe and to God be the glory. Say hi, babe. Hi. Okay.